Hey yo, welcome back guys. So for today's video, natay crabs. Mukbang tag crabs guys. So, before we start, let's pray. Lord, thank you for this world. This is good. This is name. Excited ako guys, gutom ko. Gutom na ako. Ngayon pala tayo ditong yung sabaw, sabi oh. Sarap. Gutom natin guys. May aligi. Aligi. Ang sarap. Wala natin. Balik. Ito masarap ito guys. Ito. Ang palugi. Tatama guys. Ito ba? Masarap. Tagal natin hindi nakakain ng crabs. Magkukulangan nasa yung kanin natin ito. Okay. Sarap.
Maliwanag po. Malaki yung sipit. Hindi na po nagsipit niya. Ito, lalaki naman to. Wala alin din lalaki. Magkatungkaan ang layon. Pa guys, kaso lalaki. Ito. Ayun. Nah guys. Kanin. Ubus yung kanin natin guys. Ang sarap ng aligi.
Napakasarap na guys. Babae na naman. Okay. Gusto ka lang. Okay. Ito na. Aligi. Sa ligi eh. Wala. Yep. Sarap. Uy. Laki siya, laki muna siya. Yep. Kali mo, payat na siya. Guys. Na, ito namang sipit. Kay kita tango.
Ah. Mm. Lago guys. Last na. Ah. Thank you for watching guys. Don't forget to please like and subscribe our YouTube channel Bustog and Family. And please don't forget to hit the notification bell para update kayo sa ating mga susunod na video. Once again, this is Boss Dog and Family. Thank you for watching. God bless and bye-bye.